Aram nindo mga tugang kung nata kita, halimbawa ngayon, naulang kita sa pagtrabaho, amin sa mga dudumanon, ta dapat, aram nindo kung nata, data dapat ikadagit yan. Ilingon nindo, halimbawa, ikaw mga tugang, nagpasiring ka sa daraga, na atrasong maris magbadaraga mo, inabutang kang mga sarong oras. Sabi, kan mga tatao dyan, eksperto sa pag-analisar, dapat da ang mga tugang, dahil tayo kadagit yan. Malay mo kung may purpose, kung natatay ka na delay. Malay mo kung nakaabot kang atabduman, baka nasigyapot ka. Bago na nakulang problema tabi, Kuya Nems. Alim, ilingon mo ha, kitang mga tao, normal, natural sa tuya ini, alimbawa, nakabuka sa aeroplano, na-delayed sa flight, nagiton ka. Dapat mga tugang dahil tayo pagkadagit yan. Na-cancel sa flight, dapat ikadagit yan. Regardless kung ano dudumanon mo, basta importante, makakaduman ka mang giraray, mga tugang sa dudumanon mo sa mga masunod na aldaw, dahil ka na ka-attender sa arog pagkaining pagtiripon, baka may purpose kung nataarog iyang kaan. Malay mo kung na-delayed sa flight mo, kung nalawos ito, sa aeroplano baga na-flatan, dahil nakalanding, paano? Bako iyo, bako may point kita. Malay mo, sa aeroplano, tama man Kuya Nemi sa abot, na-flat sa aeroplano, di nakalanding, bako na problema mo, bako iyo, arog kita kaan mga, mahilig kita namang dagit sa mga bagay-bagay na pwedeng nakaulang sa tuyang dudumanon, pero malay mo baka may purpose kung nataarog ka yan. Hello? Maray na hapon. Maray na hapon. Ako? Pero nga na ako maladagit. Ano? Pero nga na ako maladagit. Oh, nata. O tapos, nung binayaan na ako. Ano? Kung binayaan na ako. Iyo mananggad. Okay. Iyo mananggad. Okay, nasabutan ko pa de. Tabaka iwalon ka. Bye-bye. Baka iwalon. Bye-bye pa de. Baka iwalon ka pa de. May problema kang dakula dyan, di ba? Hello? Di ba? Baka kung, di ba? Baka arog ka yan ng abutan mo. O si padidagit. Tama rin mo Kuya Nemi, sa nakaabot, dagit sa kadate niya. Angel? Yo si Angel. Nilang ko si Angel dyan. May activity da sa sanggo ng panlungsod. Saan na yun, doon? Basta, adbidi ka. Ano, may napagparareklamo, tayo kanya na nahiling ko dyan. Pati sa akin natin, kanahiling ko. Oh. Sisang pa dumunong ko si Padingal. O natrag make up ka? Sain Subcommand? Sain? Sisang pa dumunong ta? Ang basada mo na ini. Picture ini, forward mo ka. Saan po forward ang kaya ni? Si Karen? Magtubod mo sa mo si Karen. Ayun na. Tamay, nag-program ako. Picturean mo, isin mo na TV pasin sa imo ni BP. Yo. Ano magparo-reklamo siya. Siya nag-make up sa imo. Ay, sus, mas matibay pa ako dyan. Maradali. Mas kumpa ako dyan. Ang itsura ko. Mag-make up. Mas matibay pa ako dyan. Tuminubod ka dyan. Iwalon ako ka rin ikaw. Alat mo na ha. Naling mo na. Kasi bago pa ini alat ngo na. Ayunin nga ni ina ko. Madali lang, Karen. Haldaw si Karen, ha? Unin na, pero ipuwan ko man kay Karen. Walang, ha? Karen. Yan, ha? Okay. Okay. Hisay pa rin sa Rodri. Do we need to stock in drums? Alat ngo na, di ko nasabutan ini na. Ano pa ni matita? Ano yung tita pin na forward mo sa kuya? So aki ko, okay. Wow, the best kuya ni makaugmaon man sa aki mo. Sabi ka na aki ko Kuya Nems, Daddy, pagad po allowance. Makaugmahon man, alat ngo na ta. Apudan ko si Karen, ha? Apudan ko si Karen ta. 'Di ba? Baka ugmahon man, alat ngo na ta. Apudan ko si Karen, ha? Makaugmahon man, alat ngo na ta. Apudan ko si Karen, ha? Apudan ko si Karen ta. Makaugmahon man, alat ngo na ta. Apudan ko si Karen, ha? Apudan ko si Karen ta.
May barita palaan, mari na barita ini. Alat ko na ha. Una, tawad ang instruction si Karen, tapat, pasinsa na kamo ka ini. Ganyan ko palang nagkabarasa ini, tabi na ano ini na mga pangyari. Sa Satuya, nakapalibutan, mga dispatsos, mga tugang kangal daw. Aha, dahil nagsimbag si Karen, hain daw. Karen, hain ka, hain ka. Hain ka. Hain ka. Ay, dumumang ka sa sanggol ng panlunsod. Basa mo sa messenger. Sa messenger mo, yo. Yo, picture post budak report, yo. Yo, okay, sige, bye-bye. Naling mo nang... Apo rin daw si Pading-al. Okay. Narik ko na, alat ko na ta. Bueno. Ano pa ibang mga... Good afternoon, Henry, watching from Bangkiruhan sa Pinkyon mo, baby. Good afternoon, amigong King Reginaldo. Ika na tabi ang tunayon. Ha? Ika na tabi ang tunayon, tabi amigong King... okay. Gary dai man kita entry. Tabi. Aha. Kita entry. Tabi. Thanks. Okay. Okay. Sige. Okay. Sandali lang tao. Ni may kuwang pala, no? Okay. Grabe, ano? Okay. Sige. O bueno. Balikan ko itong pag-istorya ko kaso bago. Naramin kong nata na dapat kita nadadagit. Kasi, baka may purpose. Naman Kuya Nims, nung nangyari sa mga aksidente baga sa bus dyan nga. Naman nando itong nabangga dyan na van sa may first district. Nahaling Kamsor, ano yan, van. Igwa duman kisarong babae na din nakasabay. Kan siya, masakay duman sa van, nahudyan siya sa tricycle. Tas sa tricycle, naplatan. Kan pag-abot kan tricycle duman na linipatan niya, nahiling niya suban, lumot na sana, tapahali na. Dahil siya duman, mga tugang nakasabay. Baka may rason. Buda, in everything, mga tugang has its purpose. Kung nata kita, yaon, mga tugang sa kinabanay ni. Igwang rason, kung nata kita, paduman kita, nagkakaigwa kita, ano yan, igwa kita, mga rason, kung nata day kita, nakakasabay dyan. Kaya pag ako naudya, kasubago, hala ko dyan sa Ninong's Hotel, Tegwa kami natin kang National Nutrition Council, imbitado kita. Naripal ko Kuya Nems, 2:45 na pala. O diluwi-luwi sana ako pala yung na auto ko. Bata kon hay so naghidali ka man sa kakadakol na ulang. Namalisanin do, Kuya Nems, pag naghidali ka baga, salbata naman ugaring. May mga van, may mini truck, Kung naiso naghidali ka man, sa mga tugang kadakol na ulang sa tilambo. Patro taghoy sana ako ta. Malay mo kung may purpose. Kung nata na may, baka kung naghidali ako, baka makasabit ako dyan sa, di ba? Baka mangga ako. Pait sana ako. May sarong nagiton na nagmumotor. Iniwal sa utong sa sarong auto ta. Mababangga siya Kuya Nems. Ngaring-ngaring intrahan ko ta. Ngaring-ngaring taramag ko, ang kadangagan mo, naling mo ng motor ka, nagparang sigsag ka sa tao kan tinampo. Dahil ko inintranta. Baka madamay ako sa iwal kandawa. Hello? Pare. Yes, pare. Yan na pigtuto ka muna yan. Oo. Kunyan, parehas mo sana yan. Ano, what do you mean parehas? Alam mo, ako talaga may rason. Okay. Nagagit ako ta, traffic. Oo. Binayaan ako. Pero, so, nagidali ka. Pagkaskaso nung abot mo. After 10 minutes, may nangyari.
Uli. Iba man ang analysis mo, ano? Iyo po ka. Baka sa kaskas mo man, nalampasan mo sa aksidente. Correct. Kaya, ano yun, di ka na imbulto. Correct. Saka nag-isabi mo na. Kumpara naman sa nagluluway ka, baka inabot mo. Kaya pala tama so driver kan. So nasa jeep dapat nasa jeep. Makaskasong sa jeep. Sabi da kan babayi, Diyos ko nga ngaya, makaskasong kaluway sa nga, baka nga aksidente kita. Sabi kan driver, kaya nga na ako ngayon ay nagkakaskas nga, para di kita abuton ka na aksidente. Saka maga. Iyo mo sana pare. Pare, saan ka man pare nagkuha kang logic na yan? Saan ka man ka nagkuha ng araw ka na style? Pero may ina yan. Totoo man yan. Okay. Hindi po mamagay pare. Mundir ako pare. Igadamay muna naman ugaring ako. Bye-bye. Okay, sige, bye-bye. Di ba? Di ba? Araw kita kaan. Kaya, pero aram nindo ko nata dep, araw kayo ni, ha? Ako kaya daw, ugali ko daw yan. Napirmi ako ahead of time. Sa totoo lang. Pag ako na-imbitaran, habo nang gad ako mga tugang na ako, habo nang gad ako, na akong pigahalat. Gusto ko ako ang naghahalat. Oh. Pero may ako ahead of time. Kaya lang, may mga time man na ngaya. Na day ako, taigwang mo nakipinagtripon na kung ano-ano. Kaya, gari, mabinsan nahurho dyan man kita. Pero importante, tabi, mga tugang na, gari, makaisip man kita, kipaagi, na sabi nga ni, maging, so tama sana. Iyo, di dapat kita maging pikon, di dapat kita mga tugang makiiwal, pagabot mga tugang sa araw kaiyan na mga pangyayari sa satuya, tabi na kapalibutan. Bueno, mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later. Nababaliwala pa din ang liver, huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay may Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyong ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, o sige, di kita mga tugang sa iba pa nyato na mga mga samno, mga tugang sa pagkabuhay nin tao. Madali lang ta. Hay na supigridi ko kasubago na ito, sabi, may pinurban sa ko ni Rinen, dali sa ronta daw ini, sabi sa ko ni Rinen, may tinong sa sako yung topic para sa, ano yan, para po sa tuyang ano. Sabi digdi, mas matagal matandaan ng utak natin ang masasakit na salita kaysa mga papuri. Dali mo na ang kuya Nimi. Nataraw ito gari ang lawas ko gari makulog. Mas mahaloy daa na malingawan ang mga makukulog na tataramon kumpara da sa pag-umaw sa saimo.
Pangyari. Totoo daw ini. Totoo daw. Pasensya na kamo ha. Di ko natabi ka mo mag-text sa kuyang number na piga-anon sa ino. Tanay ko na kukatabi kuya ni mi. Kung ano yung cellphone ko. Di ka mong nahiling ang cellphone ni Dila ba? Di ko na ko cellphone ko kunain na para sa pampubliko. Di ko lamang nakuha. Piga para apunan ko. Sige sa nang ring. Di ko aram kunain. Di ko talaga na. Igoy dyan ka cellphone. Ay na ka tabi, Angel. Di ko nakuha talaga. Kaso, hain. Last time, sir, may nakita ko dun sa cellphone. Nako ako na nga na ito. Ayun lang. Kaso hapon ko na nga, ko ako nain. Isipan mo sa puso. Nata daw ta mas madaling malingawan ang kulog kilawas. Awin na. Pasensya na ka mo. Day ko na kukusaro kong cellphone. Kung hain talaga. Angel, uy, na, makulog ang lawas ko. Mas, haloy kong malingawan ang kulog kilawas ko. Naugma ako. Alat ko na tamay text. Basa ko doon text na yun. May nag-text. Ay, inda. Sarawayon yung texter na yun na. Oy. Yun yung text. Yun yung texter na yun. Pinaulog na. Amin. Uni kuya nimi uni kuya nimi na abaga ko natadawin. Awinda. Ito. Pero mas awinda. Nawara lamang so itataram ko. Ay, hindi na pangyayari sa Mauraro. Ano na? Ano ang certificate? Ano certificate alam ko, Kuya Nems? Kumpara da atabi mga tugang sa umaw, susog iyan sa scientific research. Ini mo Kuya Nimi? Di ba? Susog iyan databi sa scientific research. Ulitong ko. So mga makukulog na tataramon, mga tugang nanadangog mo, haloy buda yan na malingawan kumpara sa pag-umaw si mo. Susog sa scientific research, susog sa pag-aadal, mas dakulang epekto ni negatibong eksperyensya. Kumpara na magdadarada tabi sa utak mo nin long-term memory. Ano iyan? Alimbawa ngaya, nahulog ka sa kama. Sarong kritisismo lamang, only one criticism, mga tugang pwedeng darahon iyan sa isip mo. Inhalawig na panahon, susog sa research, habang ang pag-umaw o kaya ang mga, ano nga ng Bicol kang papuri, kan English kang papuri, papuri lalan, ano nga anong English kang papuri? Umaw sa Bicol, anong English kan umaw? Ano yan? Ano nga English kang umaw? Umaw. Praise. Anong spell praise? Di ba? Susog mga tugang sa pag-aadal kan mga eksperto.
Ayan na nga nito, so. Nawala na gusto mabasaon ko. Sabi, ang pig-apod, iyan da pig-apod mga tugang na habang makaskas mong nalilingawan ang mga papuri sa imo pag umaw sa imo, pig-apod iyan na negativity bias. Sarong survival mechanism nin utak na hanggang sa ngunyan dara-dara ta padaa si Sarawayon ang tuminig na spell praise BREF brave. Awinda. Kaya, paano ko na akong, nikaw tapos ka na mag-make up kay Kuan. Ipakaw ko tayo sa tubig ko sa lamesa. Gusto ko mag-inom kay tubig. Nagpa-make up si Angel kay Nicole. Ano man daw ang purpose kay ni Nicole o ni Angel? Nagpa-make up. Nagparatubod-tubod kay Nicole. Hanapudakaan sarong survival mechanism mga tugang sa utak nin tao na nagdadara nin hanggang ay thank you noy kanan to salamat ang tabi ano yan Coast Guard Commander. Alam ka, may na muna kitang tubig. Kaya dapat na tabi mga tugang, mag-ingat kita sa mga tataramo na pigbubuhian ta. Lalo na kitang mga broadcasters. Kaya baga may nadadagit sa mga broadcasters. Kaya mag-ingat kita sa mga tataramo na pinagbibuhian ta. Dahilan ta ini da tabi, haloy. Haloy, tabi na nalilingawan mga tugang sa isip asin sa puso nin tao arog palan iyang kan ade arog palan iyang kaan ang dapat niya to mga tugang na na dapat niya to mga tugang na istudyaran. Iya po. O sige, ang mga dagdag niya itong samno sa pagkabuhay ay nagtamay na muna kitubig ta. O di naman ko nakitubig. Bata na kayo naman kung niyang kitsokolate na masira mo nonon. Ano po pa lang kayo ito? Ano nga po kayo itong tsokolating ito? So na, tsokolating malipot-lipot. Di ako aram sa ngaran. Na kayo naman ko chocolate, ano sunga daw kayo? Basta ko, sa rup-rup ko. Ganun ba? Ikaw ko yan, Emi. Di ba? Alas 3:40 na oras sa Pilipinas. Saan nagpunan ito? Di ba? O, ito. Alas 3, 45 nin pagkahapon. Dili po mga tugang sa tuya na programa. Now, sa mga buhay nin tao, sa mga buhay nin tao, ang sa tuyang sadiri mga tugang dapat garo dapat ibugtak ta sa tamang perspektibo na pag nag-edad na dapat pirmi na kitang maugma Kuya Nems. Dapat din na kita nagpapara ano yan. Yung pa dapat kita mga tugang sa tuyang perspektibo na pag nag-edad na kita, let us enjoy life. You know why? Life is so short. We must enjoy life according to the goodness of everybody. According to the goodness of
of us. Na, sa pag-ugmata, dapat na kita mga tugang ki nakukulugan. Sa pag-ugmata, dapat na kita ki natutungtungan. Sa pag-ugmata, dapat na kita mga tugang ki natutungtungan sa buhay nin tao. Kaya dapat na an sa tuya na sa diri, sa tuyang ingatan. Amen? Amen. Oh, may chat digdig. Sabi ka nag-chat, Pade, good afternoon. Siguro kung nagpadi ka, dakulong kang parasimba. Siguro, dakulan malimos. Sa iling ko tabi, Pade, deta ka nangaranan. Garo dakol. Kaya lang, gari kuya name sa nuya. Gari, an sa tuya na gari na ko lang collection guide ko yan eh. Pero na ko lang collection gayon. Ano na ko lang para simba. Pwedeng gari na ko lang para simba. Gari na ko lang gayon para ano ini, para donar. Pero na ko man ang para daw man sa kwarto. Naramdaman ko lamang sa joke na ngaya Dre. Ano ko na. Nata ngaya ta. Yan nga sa kwan mo, may nakasabit ngayang mga duster. Muna ngaya mga bravo na ngaya blouse. Ay sus ko ngaya manay. Kung asahan ko sa nga limos din doon na di ito, di lamang ngaya ako maasin sa dahil tamambayad sa kuryente, kaya naglalabada na sa nangaya ako. Winda. May commercial ka pa, Kuya Nemes, tabi. May commercial ka pa. Mahangos na muna ako. Tabay na akong tubig raray. Oras natin, mga tugang 15. Bago po magabot ang alas ko. Ay, sadli. Good afternoon kay Manong Andy. May natungtungan ako sa tawo. Hindi man na. Andy, pagkaray nga na imigo ang tirada mo maray na hapon tabo sa imigo. Magbabalik ang pinggion, magkalipas kan mga patalastas. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano, ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwa man in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Boodle Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. O may report muna tayo. Hali dyan sa luwas. Kaya ba mga tugang si Karen Ala, mga dagdag na bareta sa Lado Lokal. 9 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Karen, good afternoon. Yes, Vitan, yaon kita digdingan yan sa Sanggunian, Panlungsod, Legazpi City Hall dahil sa presente gabos na mga punong barangay ka na 70 na barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Tangani pala na resibihon ang 200,000 na assistant. Ali kay Presidente Bongbong Marcos. Actually, Vitan, pag-abuta digdi, parte pa lang inibit Henry kan liga ng mga barangay sige parte pa lang inibit Henry kan liga ng mga barangay Legazpi City Chapter General Assembly ngunyan ganito sa session ang susub sa program hiyukutan magiging pinaka-audience to distribution kan assistant hali sa nasyonal. Alagad sinabi dito na inilot na palan mo na ini. Dahilan sa nganing maitao ito sa presensya ni Mayor Susan Ismail, inilot na mo na ito
Kaigo ki other agenda palan si Mayor Sisam. Kaya gabos sa mga barangay Henry, pinailinot na muna saro-saro nagreceive ni si Dakula Uno na cheque na may kantidad na 200,000 pesos. Pangan Henry na magsurvey ni nga Presidential Assistant to Barangay under the Social Civic Projects Fund. Gustong sabihin Henry, masurvey man ini nga additional na pondo para sa gabos na operasyon o ano man na aktibidad o programa sa indang mga barangay. Ang Liga ng mga Barangay, Legazpi City Chapter General Assembly Henry, nahiling taligdi, pinagpapanginutan iyan ni Liga ng mga Barangay President Provincial Chapter, ex-officio board member nila Gusibal. Asin yaon mandigdi sa Legazpi City Chapter, si Kapitan Councilor Amore Rex Ranyeses. Ngunyan di Henry, nagpapadago ang General Assembly na itauna palang di Henry so proyekto, alagad, igo kitang nakuha na picture, kaya napasisuyuan kita, thankfully, igo kita kaya may propose. Actually di Henry, sa ngunyan, na nangyari pala, pakuman gabos sa 70 barangay, nakapagdigdi, dahil lang tayo kasi mga demo na nakapaglamar, ang barangay San Joaquin, pari is asin na East Washington, Legazpi City. Pero gabos, nakaarating dirdigdi, nagpuro mga maugmahon, sigun sa nakaulay kang sarong punong barangay, maugmahon sinda sa asistensya kining itinagtaon ni Presidente Bongbong Marcos, tanga ni iman na makapagpadagos ini sa ano man na operasyon sa indang barangay, sa indang mga constituente. Ayan, Henry, ang dagdag na baleta, digdi sa City Hall, Haran Ala. Karen. Madali lang. Sen nga ni hali ang source of fund kayan? Ang source of fund, Henry, ay di ko sure, Henry, ay under the Social Civic Project Fund. Social Civic Project Fund. Nahali ini sa national government, Henry. Sa kay Presidente Marcos mismo? Yes, sabi Henry. Ang pag-distribute na ini, Henry, pinaggaranan na ceremonial ceremony of bawat barangay makikinabang Presidential Assistance to Barangay under the Social Civic Project Fund. Ngunyan ditandi, ini palan, susong sa picture, pinag-distribute ini personalmente kan ni Legazpi City Mayor Susan Ismail, si ex-officio board member Milabal, si City Treasurer Constance Oliveros, asin ang Liga ng mga Barangay Treasurer, Unong Barangay Maria Cristina Ajero, asin man ang City Accounting Office personnel, asin sa pamayo na si Ma'am Angie, asin si Ma'am Alma. Okay. Ayan, Henry, ang mga dagdag na istorya dito sa luwas, Karen Ala, dito. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas, oras Pilipinas, mga tugang 5 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Good afternoon, tabi kay Ate Bibs. Nailig mo na ini, oh. May problema ako niya na hapon, Kuya Nems. Kuya Nemi, may problema ako eh. So dila ako may problema. Imbes na Ate Babes Arancilio, Ate Bibs. Ako ang Bibs. So, digdi sa, pigabugtak digdi sa daghan ito. So, sa aki, baga na, pigabugtak digdi, biberon. Bako, so, digdi na, pag para di madumog ang gatas. Sa daghan, so, pigabugtak ka na aki, sa baby. Bako, biberon ito. Si Ate Babes Arancilio dyan sa Barangay San Roque. Good afternoon po, Ate Babes. Grabe si Ate Babes na. Demo lamang nga ako nagigreet na mula aga hanggang hapon. Ako nagdadangog sa imo. Nailing mo na siya. Oy, Ate Babes! Ate Babes! May chocolate man yang malipot. May chocolate man nga yan na naalipot-lipot. At nga ni, malipot nga ni Ate Babes. So, chocolate na tinoon sa kuya kasubago. Sa ano yun eh. Haliday itong Starbucks. Masiram. Sa Ate Babes man, Arancilio man na. Ate Babes, uy, si Madam Malu baga? Aramo na so, kantaso kasurusum, kasabay-sabay magsumba. Si Madam Malu na tabuhay na makasinag, Dr. Malu makasinag. Professor ko yan sa economics board sa mga management subjects. Diyan kayo sa Bicol College. Dr. Malu makasinag, presidente kan Bicol University. Pangyari, condolence tabi, Madam Malu, buda sa bilog na familia.
na maaram na sa kinaba, nakikig ako Kuya Nems. Bakong Kuya Nems, si Madam Malo, baga nailing mo na pirmi nagbaburbayli, nagsurusumba. Sigang ko niya, mainugmahon, etc. Ito pala si Madam Malo, may pigdadarang magabat na helang Condolence tabi kay Attorney Ian Makasinag. So agum tabi ni Madam Malo na Makasinag, no? Presidente kan Bicol College tabi. Nako. Pangyari man kay Madam Malo. Sige. So pamilya tabi Tabuena and Makasinag, condolence po sa Indogabos. Nakikigon ako sa hapon kang inapudan ko si Madam si Attorney Ian Makasinag eh. Totoo nga ya tabi, migo. Ay, nako nga niya ako. Ay, nako. Sige. Good afternoon. Sabi ni King Rinaldo, inhale, exhale, migo. Praise. Ay, so, kasi bago pala sa kanya. Okay. O bueno. Di alas 4 na. Maparam na kita ta. Paano kaya ni Kuya Nems? Oras na naman. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay may Silimarin Plus multivitamins. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12 karagdagang nutrition para sa mas malakas na protection. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Salamat kan sandali. Tagar may ano iyan, ha? Tita Marie Honrado, good afternoon. Ay, Tita Marie, sa ubo ka. Ay, sorry. Tandali lang. Inog na. Okay. Ayun, okay. Yan. Okay. Yes. Alright. Thank you, Tita Marie Honrado. Good afternoon po sa imo gabo. Sa imo diyan sa Banwaan kan Ginawata. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliance